So, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, guys. Kasi for today's video, guys, aalis kasi kami. Punta kami ng Chiba. Chiba ba siya? Oo, Chiba yung sinabi niya. So, yan ang, good morning, guys. So, yan na, guys. Nagluto tayo ng sunny side up. Ito pala yung lagi binibili naming itlog. Medyo pricey siya pero ayan. Hono Akane pala. Sobrang yellow at ang laki. Yan o. Diba ang laki? Tignan to. So guys, ito na. Yung ganisa. Ayan. Pinakulang ko silang konti and then air fry. You know what's going to drop, eh? Ayan na yung mga sunny side up. Ayan na. Okay. Say sayonara. Sayonara. Guys, ito pala ang almusal namin ngayon. Sunny side up at saka links. And then, di mo wala ang coffee. Yung asawa ko yun. Welcome to my vlog! So, today is Saturday and lalabas na naman kami ng bahay kahit walang bibilhin. Lalabas lang, papasok na kasi. Kasi naboboard kami dito sa bahay. Yung bag mo, yung battery mo. Ayan o. Nagsuot na naman siya ng back. Pangit ng mga sapatos. Excuse me. Parang mga negro. Nagsusuot ng ganyan, kulay-kulay ng mga shoes. No? Ay, So, fashion daw. Fashion yan, guys. Fashion. Okay, black. Lahat polar bear na black. Meron bang polar bear na black? Tingnan nyo, guys, no? Hindi niya mabuksan, no? I know it. I know. Tingnan mo. Oh. Oh, di niya mabuksan. Oh. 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 Where's my cellphone? Cellphone mo na. Ah. This is me swallowing my pride. I go back to December all the time. Okay guys, here is our house. Our house is nanglak ka? Yes. Si Budoy yung kasama ko ngayong araw. Budoy. Okay kayo guys. Pingaw kayo sa Japan. Dahil tao pag Sabado. Sugoi desu ne. Sugoy dyan. Tingnan mo mga kapitbahay namin. Parang natutulog lang whole day. Natutulog lang sila whole day. Walang planong lalabas ng bahay. Ha? Pupunta na kami doon sa standing strong forever. Nothing's gonna stop us now. We still love each other. Nothing's gonna stop us. Multo na pot, multo. So
So, papunta na kami ngayon sa May airplane. Chiba. Nakikita yun yung mga airplane. Wala kayo magkita. Siyempre, malayo. O, ito. Yan. Ang karga niyan, mga kabayo. Kabahay po. Okay, guguru. Oh, si Cookie yan. Laging naka-hoodie. So, dito kami dumaan sa mga gubat. Papunta kami ngayon ng Chiba. Oh, Pajero! Wow! Pajero. Yan o, yung puti. Hey guys, may buntag sa tanan. Landay karon diri sa Japan. Parang nasa Pilipinas kaling instead of Bisaya nagtaga. Murag naari po ka sa Pilipinas diri guys. So papunta kami ng Narita Airport. Uwi na kasi akong Pilipinas. See you Philippines. Nagsawa na kami sa dingdings. Oh, may na-discrashada dito guys. Oh, dapat mag-stop ka guys. Yan. Nakikita yung red. Ano yan? Sign. Una yun yan. This is the old town. Lang bahay. Wala din trabaho. Farm lang yan. Wala pang tanim kasi it's winter. And hindi tumutubo yung mga tanim pag winter. Bihira lang. Tayo! Tahimik talaga dito guys. Tahimik! Yung daan. Umuulan kaya tahimik. Husay, shut up. Lamig ng boses ko guys. Samoy! Samoy! Gaya ng winter. Winter. So, Shining all day. eh, bawal palang may kanta, no? Copyright, no? Ay, So I like oh, daijobo man yan pag ano. Pero pag i-upload mo ka sali talaga, dami. That's what I like. That's what I like. that's what I like. That's what I like. Look at that. Kita niyo yung mga buildings. Iconic. Ang dami ng bubibig yung mga tourists. Tingnan niyo yung iconic, guys. Ang laki. Huh? Daming mga... はい、好きなタイミングでもう一回に押すと、ここ3秒かかります。 Wait lang na. Pag pinrest mo siyang isa, tapos mag-rainbow-rainbow siya, pag pinindot, dapat sakto siyang T. Ah. Ge. Ge. Oh, 1, 2. Wait muna, wait muna. Oh. Ay, ay, oh. Mabilis. Okay, tingnan mo ako. Pag Oh, bigyan mo ko. 3 agad. Oh, ako muna. 2 beses lang. Oh, tapos na. Ah. Wow, tingnan naman na. Dapat, lane 1. ちょっと早かった。 Okay. So guys, nandito kami ngayon sa Chiba. Which is, no? Asan yung round 1? Ay, ano ba? Diyan? Diyan yung B-Park? Entrance man dyan. Dun. Sabi mo.
Dito kami ngayon sa Apple Reseller Premium, guys. Gusto ko magkaroon ka rin ng isang malupit na gadget, no? Malupit. No, guys, malupit na gadget. May Sabi wifi ito. Atri may Tignan mo siya, guys, oh. Hindi mo maalam kung ano yung decision niya sa akin. Oh. Tignan mo yung mukha niya, guys, oh. Yung decision ka na, be. Please. Nang matapos na ang lahat. Hindi ako magsisi niyan. Depende nga sa'yo, ikaw magdidesisyon. Ako, okay lang. Susuportahan kita sa lahat ng desisyon mo. Ganon kita kamahal. Susuportahan kita sa lahat ng desisyon mo. Oh? Oh my baby, baby, you're my sun and moon. Hindi niya alam kung ano pipiliin niya. So, okay iPhone. lang yan, 229 na. Okay lang. iPhone 17. Yung 229. 256. Ha? 256, 194, 229, 512. Okay lang. Itong iniisip ko na. Ako, sa kitay ko, kaya kong maglipat ng files sa pasokon. Ngayon, gagamitin mo yung laptop na yun. Kung kaya. Hindi pwede sa pasokon ko. Kasi lahat ng yun, mga Android files yun. Hindi Hindi ba pwede. yun? iPhone, ilipat sa Daijobu laptop. tayo. Daijobu. Ano yun? 500 gigabyte man yun. Oh. Hindi, pwede pala yun. Wow. It's either iPhone, Pro Max, 56 na lang. yan o. 256. Mahina pa. Kailangan Ito ikaw mga man guys, oh. magbabayad. Medyo. Oh, tignan mo guys. Oh? Hindi niya alam. I-try mong isipin to. First investment mo. Sige. Oh. Best friend ko ba yan? Oo. Good for 5 years. Oh, good ball riders. oh, yung Oh, kasi. ikaw sa'yo. Yun na lang isipin mo. Investment. Oh. Guys, nandito kami ngayon sa 7 Park. Ang laki ng orasan. Oh my God. Oh, Books. This is the books. Oh, look the book. Look the book. Oh. So, let's go. ganunin mo na lang. Guys, Ganyan, Dito nakatingin ka. ako dito eh. huwag mong tignan yun. Daijobu. Picturean mo na lang. Guys, ang laki ng kalpis. Grabe yung kalpis nito. Sa malaking mug. Hanggang dito lang to. Laki ng talis, oh. Wow. All this coffee. Ito. Ito na laki. Tingnan mo yung tansa, no? Yung ano? Calpis nut, yung takip niya. Tansan na kalpis. You see that? Kuha na. And this is the... Ay. This is the... Ang laki. Yung poki yun, no? Guys, nandito kami dito sa... Here. Ito yung laman niya. Nakikita niyo yun. Doon na sa poki. Ay, yung mugit siya. Ay, yun. This is a mugit siya. Grabe guys, oh. Ang laki. Malaking pogi. My favorite, Mainichi. Mainichi. Mainichi, I drink this. 7-Eleven. Magic word. Ayan, oh. Ito lahat pala.
Ito yun lahat. Ito Carpis. Big Wanda cheese. Nandun. Daruma Otoshi. Leonardo. Charanai. Kumano? I think therefore I exist, I am. What is This your... is That's your... I don't know that. Oh. A wise man said, sabi niya, I think before there was I am. That's your... Southern coffee. Pinakamalaking coffee. Guys, oh, ang laki ng libro. Huwag mo kasing tignan yung screen. Pag tinitignan mo yung screen, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Guys, oh. Kung kilala niyo si Mark Twain, ayan. Yan, nakasakay na kami sa bus. Ayan, sinakyan na namin yan nung nagpunta kami ng Disneyland. Oh, tapos si Leonardo da Vinci. Oh. Albert Einstein, oh, meron din siya, oh. Ah. Oh, meron din si Napoleon Bonaparte, yeah. Ayan, oh, ito yung idol ko. Imagination. Ayan yung idol ko. Si ano? Ayan. Si Thomas Edison. Oh, ayan, oh. Kami ngayon, guys. Ewan namin saan kami napadpad, pero ang ganda ng napadparan namin. Wow! Wow! Rocker Road and Matcha. Sana all. Doon tayo? Ito kami, guys. Anong pangalan nito? B Street? Ah, nasa 7 Park kami, guys. Kumakain kami ng... Ano yung kinakain mo? Sassy One. Kumakain kami ng Sassy One. So, yung iPhone is na-postpone. Kasi nga, sarado na yung mga bangko at this kind of hour. Time check tayo is like 8:16 na ng evening. No? 8:16 na ng evening. So, kailangan na naming ano yun? Hinga. Anong masasabi mo na wala ka na kung iPhone 17 yun? Sinabi ko na kasi sa kanya, guys, na mag-order na lang kami sa Amazon. Ayaw niya. Kasi daw refurbish. Walang 500 bid. Eh, hindi naman 500 gig yung gusto niya daw una. Ang gusto ko para sa kanya, ano tawag dito? Ang gusto ko kasi sa kanya, guys, is 1 terabyte. Tingnan natin yung movie. And then, 1 terabyte man ang gusto ko sa'yo. Kaya, ayun, wala kang nakuha. Ayun, merong round 1. Pasan yung round 1? Ayan, oh. Dito kami ngayon sa sinehan. Ay, yung pet yan, oh. So, uwi na kami, guys. Galing kami ng B Secrets. Ayan, oh. Nakikita yung B7 Park pala. Grabe ang lalaki man mo. Nani ko lang. Video mo. Hindi ka eh. Ayan, guys, oh. Ayo. Dekay eh. Laki. Magpunta ako sa taas. So guys. Comments. Naiwan. There's a cave. Oh my god. It's a cave. So
気をつけて。It's a big match. May cave sa ilalim. Cave? Saan? Oh! Diyan sa lalaba. Tara. Imagine, nakaupo. Ayun guys, oh. Ang laki ng mga libro. Tara. Mawi ko na. Going back to Honolulu just to get that. Ang gagawin mo dyan? Hindi naman ganyan yan eh. Ganito dapat eh, oh. Ganito man dapat yan eh. Dito ka dapat eh, oh. That Maui Wowie, that Maui Wowie. Alam ko na, love. Epekto ni Maui sa aking asawa. Grabe to, oh. Sa mga mahilig kay ito cha dyan, oh. Oh, cha. Grabe, ang laki ba, oh. Oh, mag-aalas 9 na pala, oh. Ang laki ng orasan. Sige na, mag-CR ka na yan, oh. So, pauwi na kami. Naulan pa rin. Kaya ni CR, oh. Kutsi. Yan na pala. Tara na, nagmakoto ni arigato gozaimashita na siya. Makoto ni arigato gozaimashita na daw. It's time to uuwi na. Going back to Honolulu. Maui, Maui. Like Maui, Maui. Naulan na, buisit. Ang lakas ng ulan dyan ay, no? Malakas yung ulan. Yagday ka na. Pamefteru? Oh, stay na eh. Tara, wala man. Konti lang. So guys, pauwi na kami. Which is... Maraming thank you. To invent, you need a good imagination and a pile of junk. Thomas Edison.